You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, work. Hi guys! Welcome back po sa aking channel. Holiday na naman tayo for today. Samahan nyo kami. Magluluto kami. At magpupod trip mamaya. See you later! Pinky-pinky ang kulay. Pinky-pinky. Brown pala. Ano yan? Ah! Ano yan? Face, pinkish. Oo, sabi ko na, dahil mo nilagan butter ang ano. Kaya pa ko Nila. siyang bilog. Pero nung niroll ko Ayan siya, guys, suman. Anong tinidor ko? Tanong tayo ka lang may tinidor. Ayan guys, suman. Malagkit. Suman malagkit ito. Sabi mo kaya, awon ng amay. iyo. Ilagay na nagkaroon-lusi. Nalusi. Dahil mo iyon. Anong oras nagkaroon-lusi? Guys, nagdudugo sa puso. Sabi ko kaya 1 hour lang.
Dai, ini. Inot dapat ng kinanglan. Eh, wag, sabi ko sa'yo, makapaawal lang niya. Where's the tea? Meron siya. Forgot to bring. Give it to me, Cheche. Yes, ma'am. Sabi naman, you open it. When you open, Why yung is- press the stars. Not stop. Hey, I think that's mine more. I put more also water. This is yours. It's stronger, right? Are you sure, ah? Nag-green tea na kami, guys, kasi sobra na. Bloated na. Suman! With herbal pa ganun ba? Alam ka, ako baba. Gayon! Gayon! Ngayon, Suman! mulot sana. Nagkaroon sila. Sobrang lagkit. At least, Ng yung sumam. suman. Iba, malagkit. Ang pinaka-the best sa dahon talaga. Amot-amot. No. Tama na. Wala na, lulo din naman. Habang ang kilo, Gis. $10. Kung nakalimutan ko kung magkano yung ano. Dai, ang pulutan, nabagas. Kabang ang kilo, Gis. Mara na bagan. Kaya guys, titikman naman natin yung isa. May isa pa ditong special. Ito na, open already. Ano yung open already? This one, ugly. So guys, dali na, buksan mo na yun sa'yo. Cannot open my I showed own. them. Show to them what is this inside. Anong kulay niya? Tadan! Ayan! Purple! Purple. Yay! Guys, kung sino ang gusto, Order na kayo, please guys. PM down below. Please PM down below. Comment down below. Comment down below. Then, I will send it. Magkano ba gani hala? Linta. Maalnas. Kasi malagkit na bigas. Di ba gani guys na? Puputol. Kung napahirapan pa ang damdamin ko, nagugutom. Nagugutom. Pero Naglalaway. mas okay ka ni Be yung ano, Malagkit. yung bagas talaga ng pulutan na ito. Ano, tapos pagiling mo. Ano? Ano? Ayun naman sa magayon. Kasi Experiment total mo sa kanin. Pero aruyo na din siya, no? Ang dapat palang kanina, pulutan. Bakong rice. Hindi kaya rice flour. Pero gani linta. Linta na mahalnas. Pero yung lasa niya, Be, aruyo na, ma'am. Ano? Pag ano ni Bi, pamahawan pagkaaga, siram ka na. Matagas ba mainit pa kasi? Bulaga. Ay, so. Naglaro. Ay, Masubahin na kami. tapos hindi namin maubos, bibenta na lang namin sa inyo. Pamain na lang po. Pamain na lang po. 15 ang isa. Comment down below. 15 Hong Kong dollar po. Isa pamain po. Pamain pa. Screenshot na po. Free Hindi na po. shipping. Free shipping na lang po. Ang sushi maghahatid mamaya. Bago siya umuwi. Hindi namin kaya talagang maubos guys. Promise. Sobrang busog na. Free shipping si Amer po. May truck. Yung pa-deliver. Yung pa-deliver may po si Amer. Social guys, truck pang maghahatid sa inyo. Ang hirap guys kumain ng malagkit kapag pustiso. Guys, dumidikit siya. Hanggang tumawa, mahulog. Guys, dumidikit sa may gums ng pustiso ko. Kadiri. Ay, guys, kung mahulog ang pustiso. Nalagpit. Bukas masarap na yan kasi malamig na. Pamain na lang po.
Mamain ko pa man. Pa-screenshot na po pati plato. Actually guys, ang pinakamahal dito ang dahon lang talaga dahon. Kasi $15. Nihingi lang namin yun sa Bicol eh. Sa amin nga, hindi nihingi. Ipunta ka lang sa likod ng bahay. Kapit bahay, libre. Mm. Putulin mo na. Pati ang ano, bunga. Hihingi ka lang din naman dahon lang. Sabay mo na Pinakro. ang Hindi, bunga. naalala ko yung pinakro mo. Ay! Susunod gawa tayo nun. Kaya kung ubusin yun din, nakakawakas pa. Pakro. Masirap itong pinakro mo. Tama inog-inog. Naka-timing akong sabak. Ngunyan Saan ba ka? gamang sabak? Hindi naman din. Saan ka ano ka to, bakal? Tapos. Bilibing Prada. Sa Bicol guys, ang tawag namin aruyo. Ewan ko lang sa Tagalog o sa ibang ano ng Pilipino. Tusuman talaga, the same. Suman. Mura sarap yung may matigas na. Ah. Mas maginugod ka ni bibilag mo sarap pa. Matagas lang. Ano nga na yun? At siya natin. Masira man yung ka naman dito. Yung nga na yun ang magay. Halikat. Nagdura ka sa mga barkadang saga. Hindi pa nga ni. Pigsirin ko lang. Kadakol lang ang ano. Hindi ah. Ang darang. May tamay maubos. Si Ate Helen tadaan ko sa ano. Ate Helen. Ubi flavor. Busog na kaya kita. Pero kung dahil kita busog. Hindi ko mo itong malutong ito. Hindi tayo matagbangan ng kabayo. Kaya, bundat eh. Pero tamang-tama lang yan. Yung anong dinner, sakto lang. Tapos 7 o'clock, 8 o'clock yung massage ko. O, diba? O, diba? Ay, bigyan mo ng massage. Oo nga. Alam. Magdara ka ng duwa. Pariweng, magdara ka man. Tumawan mo. Tapos ako nadara mo sa mga katrabaho. Iwing. Ayan na guys, ang holiday for today. Thank you for watching. Comment na lang po yung mga nagustuhan yung aming mukbang for today, mga Bicolana. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. See you for our next video. Bye.